So, hello guys! Welcome back! So, yan. Tinatas ko lang po yung ating stream natin na Streamlabs. Kasi yun yung bago ngayon. So, sinunod ko lamang po si Lolong Whitey yung kanyang sinabi. So, kumusta na guys? Sana may pumasok sa ating live para matest ko talaga siya na kung ano, kung may mag-a-appear ba sa mga box na nilagay ko dyan tulad ng emojis, ganyan. So hindi natin alam. Pwede tayong mag-stream sa ating mga tawag doon, games. Ayan. Hey everyone. Ang pintasan ng kisinain. Dati load mo siya ba? Na pang YouTube. Si ka mamang. Among sama ka na ni kunaman. Itry ko dati new decoder ko ti YouTube no mabalien. No adag chat no adag parang mo lakadagita box ita. Diba? Kasano? Ako tilulod niya. Kasta ka ito mamatiya pa ha. YouTube. Kita man. Go to my channel. Alan the Great. Kaya ni-live ko na natanga ito. Pinuto man. Yan. Nandyan si Chava. Pag-comment ka ta baba niya. Hi. Kung mo ito na. Yan. Nagko-comment siya. Tinatry natin kung may mag-a-appear. Ano, i-send mo na. Nandun na siya. Nagpintas kanining. So, okay na siya, guys.
Sabi nga ni guys niya comment to yan. Nakamarma din ni Cham. Adak para ka nagpintas ka ni. So, okay pala siya, guys. Nakikita ko na yung comment niya. La. Ang chat ka pa yung, Ay, nagpinta sa gayong ala. Live data, live data! Nakita yung awang iring light. Bar light lang, bar light. emojis mo tatan at itag mo. Ano na yun? Pagpatita igin. Hindi kami siya pagkain. At white ito na mga kasya. Okay. Maganda siya. Kasi nagla-live na kami kay Lapid nga phone kasi sabay pagkikita din yung message sa bali makita. So tata, nagarami na kikwa so makita yung chat. Yan po yung friend natin, si Chaba. Maganda daw siya, fresh. From Dubai. From Dubai po siya, may COVID. Puta ka alam. Thank you, Ninyeng. Nasubukan ko na. Parang di dyan. Nag-live na ki dyan sala-sala mababasa ang di dyan. Chat di dyan. Tapos na dadaagsan nga sticker, tikwa, ito ti papalo. Hindi na pero sutong ato doon. Dati kuma... So, kita yung parang nakapangkabugo, kung nakatata. Kita yung kumapayla ang promise, palalauna. Gusto mo, di gusto makapiranda di dyan. So ayan guys, thank you for the support, Chava. So nakita na natin na yung ginawa natin guys ay makikita yung mga chats. Ganun pala yun. So ang ganda-ganda. Hindi na natin kailangan ng dalawang cellphone para sa pagla-live natin kasi yun na nga, makikita na natin yung mga message, papupunta siya sa box sa taas, tapos kapag may magdo-donate sa atin ng mga stickers, dyan naman sa baba. So maraming salamat guys. So napatunayan ko na okay pala yung Streamlab. So thank you very much for watching.